Paano mo na kay Tiki? Makal na lang naman tayo. Guys, nandito na po kami sa Madison Square Garden. Sabi mo. Oh, Ida! Baba mo si Sai. Ano ba ba? Umambot? Madison. Pagkata. Naggala. Eh, Hawakan mo. Sablay lamig ba? Hindi. Ano mo? Ganyan Tawa daw. siya. Maria po. Ay, ay. Ay, ko po yan. Sina?